trust in His way. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga rin po. Sa banal na pagdiriwang na ito, ipinapaabot sa atin ng ating banal na pagbasa ayon kay San Lucas, ngayong ika-16 na linggo sa karaniwang panahon, na ang taong marunong lumabas sa kanyang nakasanayan ay marami pa siyang matutuklasan. Mga kapatid, upang ating tanggapin ang biyaya nitong banal na misteryo, hilingin muna natin ang kapatawaran sa ating Diyos Ama. At gayon din naman, upang marapat tayong makitungo, makisalamuha sa ating Diyos Ama sa pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng maanghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kristo,
Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo po kami at pagbigyan na magkamit ng kalobong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Nung mga araw na iyon, nagpakita ang Panginoon kay Abraham sa Mamre, sa may sagradong mga punong kahoy. Nooy kainitan ng araw at nakaupo siya sa pintuan ng kanyang tolda. Walang ano-ano'y may nakita siyang 3 lalaking nakatayo. Patakbo siyang sumalubong. Yumukod ng halos sayad sa lupa ang muka at sinabi, "Mga Ginoo, kung inyong mamarapatin, magtuloy po kayo sa amin. Dito muna kayo sa mamarapatin. Magtuloy po kayo sa amin. Dito muna kayo sa lilim ng punong ito at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas sa inyong mga paa. Magpapahanda tuloy ako ng pagkain ikaw ang masusunod." Si Abraham ay nagdudumaling pumasok sa tolda at sinabi kay Sarah, "Madali ka, kumuha ka ng 30 librang harina at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman siya ng isang matabang guya sa kulungan at ipinaluto sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso at sariwang gatas at inihain sa mga panauhin kasama ang nilutong karne. Hindi siya lumalayo sa tabi ng mga panauhin habang sila'y kumakain. Samantala, sila'y kumakain, tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang iyong asawang si Sarah?" "Nandoon po sa tolda," tugon naman ito. Sinabi ng panauhin, "Babalik ako sa 1 taon, sa ganito ring panahon, at pagbalik ko'y may anak na siya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sino kayang tatanggapin sa templo ng puon natin? Sino kayang tatanggapin sa templo ng puon natin? Yaong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig, at ang laging ginagawa'y naaayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo, sa lahat at bawat saglit, yaong gawang paniniray, hindi niya naiisip. Sino kayang tatanggapin sa templo ng puon natin?
sa inyo ang kanyang salita. Hinirang niya ako upang lubusang ihayag sa inyo ang hiwaga na mahabang panahong nalihim sa maraming salit-saling lahi. Ngunit ngayoy, inihayag sa kanyang mga anak. Inibig ng Diyos na ihayag sa lahat ng tao ang dakila at kamanghamanghang hiwagang ito. Ito ang hiwaga. Sumainyo si Kristo at dahil dito'y nagkaroon tayo ng pag-asang makapiling ang Diyos doon sa kaluwalhatian. Iyan ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral si Kristo. Pinaaalalahanan namin ang lahat at buong linaw na tinuturuan ayon sa aming makakaya upang maiharap namin sa Diyos ang bawat isa, sakdal at walang kapintasan dahil sa pakikipag-isa kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito ay may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat lubhang kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako. Ngunit sinagot siya ng Panginoon, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang talagang kailangan. At ito'y lalong mabuti. Ito'y hindi na aalisin sa kanya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Minsan pa magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga po. Good morning. Sabi kanina nung bata sa Bisal, San Pablo, dahil bago yung mga nights pala doon, no? maliliit pa lang. First time ako makita kanina. Sabi, ay, ang tangkad ng pare. Yun daw isa mataba. Si Among Aris yun. Sigurado ako.
kakaiba, karanasan. Tapos, mayroon akong kinurot. Hindi ko na sasabihin kung sino. May kinurot ako, pagkakurot ko sa kanya, mag-uumpisa na lang yung misa. Nagmura. Ang lakas. Hindi ko na sasabihin kung ano yung minura yung pare. Sabi niya, ay, pari ka. Yung ganun ba? PI, pari ka. So, kakaiba na naman. Kahit kaninang madaling araw, ang totoo nito, kagabi, sabi ko po sa mga kapatid ko, yung dalawa kong kapatid na babae, umuwi, nasa bahay ngayon. Sabi kagabi, bago ako umuwi, galing sa misa ko, sabi ko, mag-noodles tayo mamaya, pagkatapos ng misa, pinaka-dinner na namin. Sabi, marami naman pagkain dito, sabi. So, hindi na ako nagpumilit, kaya't maaga ako natulog dahil alam ko, maaga ako nga alis doon dahil nga sa misa natin para kaninang alas 6 dito. 2:30 in the morning may kumakatok sa pintuan ko. May kumakatok. 2:30 madaling araw, sabi ng isang kapatid ko, yung ate ko, nagugutom kami, sabi. Ang daming pagkain dyan, kako. Alam ko naman, naglalambing lang. So 2:30, tara, punta tayong McDo, kako. Walking distance lang po yung McDo sa amin eh. Walking distance lang yung McDo. So naglakad kami, 2:30 ng madaling araw. Papunta McDo upang ibigay ang hilig ng mga kapatid na naglalambing. Wow, kakaiba. Ang sarap. Kung dati-dati nag-aalmusal kami alas 9 ng umaga, kanina 2:30. Pero alam nyo, hindi mabibili ka nga ng pera ang karanasang yun. Oo. Hindi na maiaalis at hindi na makukuha nino man sa amin ang karanasang yun. Kaya kahit nakakaiba, kahit na lumabas kami ng madaling araw, ang mahalaga, nagkasama-sama kami, kahit na kami nasa edad na. Kakaiba, bago, lumabas sa dating nakagawian o nakasanayan. Mga kapatid, napakaganda kapag lumalabas tayo sa mga nakasanayan natin. Napakainam kapag lumalabas tayo sa mga nakagawian natin. At ito ang sinasabi ng ating banal na pagbasa dahil kapag lumabas daw tayo sa ating nakagawian, mayroon pa tayong bagong matutuklasan. At ang bagong matutuklasan, wala nang iba, kundi sabi ni Jesus kay Marta, sabi, pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya. Ito'y hindi na may aalis sa kanya. Oo, kapag pala lumabas tayo sa ating nakasanayan, sa nakagawian, mayroon tayong higit na mabuting matutuklasan. At paano ba nangyari sa ating banal na pagbasa? Pakinggan natin muli, sabi, nung panahong yon pumasok si Jesus sa isang nayon, malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito ay may isang kapatid na babae na ang pangalan ni Maria. Meron din silang isang kapatid na lalaki na ang pangalan ni Lazaro. Natatandaan niyo ba si Lazaro? Si Lazaro, siya yung lalaking namatay at binuhay na muli ng ating Panginoong Yesus. Ito ang tatlong magkakapatid. So, inuulit ko, hindi si Maria ang mahal na inang birhen ang tinutukoy dito, kundi si Maria na kapatid ni Marta at ni Lazaro. So, pagdating ni Jesus bilang guro at ng kanyang mga alagad sa kanilang tahanan, si Marta naging abala na siya. Naging abala na siya sa gawaing bahay. Kaya nga lumapit siya kay Jesus. Ang sabi, pakiusap niya, Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako. Sabihin niyo nga po sa kapatid kong tulungan naman ako. Nagrereklamo po ba siya? Hindi. Pakinggan niyo to, napakahalaga nito. Hindi siya nagrereklamo. Kundi alam ni Marta na ang gawaing umupo sa paanan ng isang guro ay nakalaan lamang para sa mga lalaki. Ito'y para sa mga estudyante o disipulo lamang. Ang gawain ng babae pagdating ng guro, wala nang iba kundi ang mag-asikasuhin ang mga pagkain na dapat nilang ihanda sa kanilang mga panauhin. So, the work in the kitchen is designated for women, not for men. Dahil para sa mga lalaki lamang nakasanayan
nakagawian para sa lalaki lamang ang umupo sa harapan ng isang guro. Never ang babae. Dahil ang babae, pangkusina lamang. Anong ginawa ni Maria? Lumabas siya sa nakasanayan nila. Lumabas siya sa nakagawian. Kaya nang lumapit si Marta kay Jesus, Panginoon, sabihin niyo nga po sa kapatid ko, kay Maria, na tulungan naman niya ako. Anong sagot ni Jesus? Sabi niya, Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Alin yun? Pinili ni Maria ang lalong mabuti. At ito'y hindi na aalisin sa kanya. Pinili ni Maria ang lalong mabuti. Nang lumabas si Maria sa nakagawian, mayroon pa siyang bagong natuklasan. Ano yung natuklasan niya? Na higit na makabubuti at higit na mabuti para sa kanya at sa kanyang ginagawa. Kaya't ang punto ng ating banal na pagbasa bilang pabaon sa atin at mensahe, sinasabing, ang taong marunong lumabas sa nakasanayan, mayroon siyang mabuting matutuklasan. Inuulit ko. Ang taong marunong lumabas sa kanyang nakasanayan at nakagawian, mayroon siyang bago at mabuting matutuklasan. Amen? Ito ang punto ng ating banal na pagbasa. Ito ang baunin mo pagkatapos ng banal na misa. Kapag ako pala, lalabas ako sa akin nakasanayan, sinasabi ni Jesus, sinasabi ng Panginoon, meron pa pala akong higit na matutuklasan. Meron pala akong higit na malalaman. Meron pa pala akong higit na matutunghayan sa aking buhay at sa aking pagkatao. Oo nga naman. Yung karanasan ko kanina sa mga ate ko, kakaiba yun. 2:30 in the morning. Dati-dati nag-aalmusal kami alas 9 ng umaga. Pero kanina, naglambing sila alas 2:30 ng madaling araw. Lumabas kami pareho. Saan? Sa nakagawiang mag-almusal ng alas 9. Sa halip, alas 2:30. Pero ano yung natuklasan namin? Kakaiba. That a brother and sisters can more than willingly care to each other by giving themselves to one another kahit lang sa sandaling oras na iyon. Yun ang mahalaga. Yun ang mas malalim. Yun ang mas malaman. Kumbaga, si Marta at si Maria, we can compare them as palaman at tinapay. Si Marta ang tinapay, si Maria ang palaman. Bakit mo kukuhanin ang tinapay lamang kung mayroon namang higit na makapagbibigay ng lasa at laman dito kung pati palaman ay kukuhanin mo? Kaya't sinasabi sa ating banal na pagbasa, oo, tama ang pinili ni Maria. Hindi sinasabing mali si Marta. Ang sinasabi lang sa atin ay ang katotohanan na Mary did the unexpected. Surprisingly, she crossed boundary lines by sitting at the foot of Jesus. That place, sabi ko nga, is only reserved for male disciples when they listened to their master. Mga kapatid, it was just a matter of priority on the part of Mary. Alin ba yung higit na pinahalagaan ni Maria? Yun ang pinili niya. At paano niya nakamtan at nakamit ang mahalagang bagay? Paano niya nakamit yung prioritize niya? Simple lang, lumabas siya sa nakasanayan. Sa araw-araw natin pamumuhay, ganyan din. Sa araw-araw natin pamumuhay. Kahit na sa buhay pananampalataya, ganyan din. Halimbawa, sa buhay pagsamba, halimbawa, 9:30 ang misa natin. Kung aabot ka dito ng 9:30, umaalis ng bahay alas 9, sa susunod na linggo, subukan mo, alis ka ng bahay 8:45. 8:45. Yeah. Para pagdating mo dito, 9:15. At pag 9:15, bago magmisa, meron ka pang 15 minutes. Para saan yung 15 minutes? Lalabas ka na ngayon doon sa nakagawian mo
Baalis ako ng bahay, 9:15 kasi 9:30 pa lang yung misa. 10 minutes lang naman yung biyahe ko, yung lakad ko. Hindi. Alis ka na maaga sa susunod. Labas ka sa dati mong nakasanayan at nakagawian. Sa halip na yung oras mo, yung 15 minutes, sa halip na gamitin mo sa pag-aayos ng iyong sarili, gamitin mo ito sa pagdarasal sa loob ng bahay dalanginan. Ipagdasal mo magulang mo. Ipagdasal mo ang kapatid mo. Ipagdasal mo ang mga taong o mga kilala mo, kaibigan mo, na higit na nangangailangan. Kapatid, dito mo matutuklasan ang kahalagaan ng buhay pagdarasal. Amen? Hindi yung basta-basta magsisimba ako. No, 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 no. Let us expand our values. Let us expand our priorities for the life of service and for the life of love. For the sake of service and for the sake of love. Sa ngalan ng buhay pagsuyo at sa ngalan ng buhay pagmamahal, sa ngalan din ng buhay pananampalataya. Kapag nagkaroon ka ng 15 minutes bago ang banal na misa, dito mo matutuklasan at maririnig na sinasabi sa iyo ni Jesus, tama ang pinili mo. Kaysa sa gamitin mo ang oras mo sa pag-aayos ng sarili o anumang gawain bahay, tama ang pinili mo. Nagpunta ka na kaagad sa bahay dalanginan upang mailapit mo sa akin, lalo na ang iyong mga mahal sa buhay. Amen? Yan ang sinasabi ng ating banal na pagbasa. O kaya nakasanayan natin yung misa nagpapahinga, nanonood ng TV habang nagpapahinga. Walang masama kung magpahinga tayo. Ang sinasabi lang, kung oras ng pamamahinga, why not try to live that sort of recreative mood na kung saan nanonood ka ng TV. Labas ka doon. Baka meron ka pang matuklasan na higit na mahalaga. Higit na mabuti. Alin yun? Baka mayroon ka pang nanay o tatay na may sakit o nasa edad na hindi mo nabibisita o hindi mo malang nakwentuhan sa loob ng isang linggo. Why not try that? Baka may kapatid ka pa na totoong nangangailangan o totoong kailangan ng oras mo, sa halip na manood ka ng TV, labas ka doon, puntahan mo ang kuya mo, ang ate mo, o ang kapatid mo. Higit na mabuti. Higit na makabuluhan. Yan ang sinasabi ng ating banal na pagbasa. O kaya, may oras tayo kung minsan, yung iba tumataya ng weteng. No? Yung iba tumataya ng weteng. Asan ang tumataya ng weteng dito? Tinasa kamay. Bibigyan ko kayo ng pantaya. Halimbawa, sa loob ng isang buwan, yung mga tumataya sa weteng, sa loob ng isang buwan, per day, 40 pesos yan. 40 pesos yan. Huwag kang tumaya. Sa halip, ipulin mo. After 1 month, meron ka 1,200. Yung 1,200 na yun, ibigay mo sa kapatid mo nangangailangan. Alin ngayon ang mas mahalaga? Yeah. Lumabas daw tayo sa nakasanayan, sa nakagawian. Mga kapatid, makakatuklas tayo ng higit na mabuti at higit na bagay na sa atin makapagdudulot ng kabutihan. Amen? Sa araw-araw nga naman natin pamumuhay, papaano natin matutuklasan ang mga prioridad sa buhay? Papaano? Sinasabi sa ating banal na pagbasa, ikalawang punto. Sinasabi, huwag lang tayong imik ng imik, marunong din tayong manahimik. Sa banal na pagbasa, Marta, Marta, abalang-abala ka. Sabi ni Jesus, isa lamang ang tunay na kailangan. Ito ang pinili ni Maria na higit na mabuti. Ano yung higit na mabuti? Yung manahimik at hindi na imik ng imik, kung ano yung inaalala para sa paghanda kung ano makakain ng kanyang Panginoon at ng kanyang mga alagad. Mga kapatid, sa loob ng maghapon, ang dami nating gawain. Sa loob ng maghapon, trabaho dito, trabaho doon. Sa loob ng maghapon, text dito, text doon. Kaya nga kahapon nagbisa ako, bago ako magbisa, dahil maaga ako sa misa, sa schedule, napansin ko yung ibang tao, nasa loob na ng simbahan, ginagamit pa yung cellphone.
Nilapitan ko yung isa, kakilala ko naman. Sabi ko, Brad, ka-text mo ba si Lord? Kako. Ka-text mo yata yung hapong ginawa ko. Yung bang, nasa simbahan na. Tapos, cellphone pa ang inatupag niya. Nasa simbahan na, nasa simbahan na, yung iba, mga ano pa rin sa simbahan, mga naninilbihan. Nasa loob na ng chapel, nagkukwentuhan pa. Maghapon na nga kasi alas 5 tsaka alas 6:30 yung schedule ko eh. Nasa loob na nga ng simbahan. Bakit? Salita pa ng salita. Ang sinasabi lang, if we want to set our priorities in life, we should learn how to silence ourselves. Let us sit in front of God. Isa sa mga nakasanayan nga natin kapag nagdarasal tayo, hindi ba? Kapag nagdarasal ka, ano yung nakasanayan? Panginoon, sana po, sana po, sana po. When we pray, let us firmly believe and let us firmly contend na kailangan malaman natin ang kalooban ng Diyos Ama para sa atin. At ito ang tunay na pagdarasal. Matagal nyo na pong naririnig sa akin to, na tuwing nagdarasal tayo, huwag na natin pangbanggitin ang mga pangangailangan natin una sa lahat. Dahil alam na ng Diyos Ama yan. Sabi nga sa Biblia, hindi pa natin binubuksan ang ating mga labi, alam na niya kung ano ang nasa ating mga puso. Kaya't ang tanging paraan ng tunay na pagdarasal, wala nang iba kundi ang pakikinig sa Kanya. At malalaman lang natin ang mga priorities natin sa pamamagitan ng pananahimik at higit pananahimik na kung saan matutuklasan natin ang kalooban at kagustuhan ng ating Diyos Ama. At ito ang tunay na pagdarasal. Sa 2 puntong pinapabaon sa atin ng ating banal na pagbasa, inuulit ko. Una, ang taong marunong lumabas sa nakagawian o nakasanayan, may mga mabubuting bagay pa siyang matutuklasan. Ikalawa, huwag nang imik ng imik. Huwag nang salita ng salita. Marunong din tayong manahimik. Amen? Minsan pa, magandang umaga sa inyo lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon Panginoon nating nating lahat. lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto, hukom sa nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Ilapit pa natin ang ating mga pangangailangan sa ating Diyos Ama at sa bawat kahilingan ang ating itutugon. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno ng simbahan at pamahalaan, makinig at tumaliwa nawa sila sa iyo, Ama, upang mapanibago sila tungo sa pagpapakumbaba at katapatan sa paglilingkod. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nag-aalay ng kanilang mga sarili sa pangangalaga sa kanilang pamilya, mga may sakit at mga lubhang nangangailangan, maging matiyaga nawa sila sa pagpapasensya. Makasumpong nawa sila ng galak at pag-asa sa kanilang pinaglilingkuran.
Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga lubhang nababahala dahil sa suliranin sa trabaho, tahanan at iba pang kadahilanan, gabayan mo nawa sila, Ama, upang malampasan nila ang anumang kanilang dinadala. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may sakit at mga nasa bingit ng kamatayan, aliwin nawa sila ng Espiritu mo, Panginoon, upang sa kanilang pagdurusa, malala nilang kaisa nila si Jesus. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Ama naming mapagmahal, dinggin mo po ang aming mga panalangin upang maging sensitibo at bukas kami sa mga nangangailangan na sumasalamin kay Kristong nabubuhay at nagahari magpasawalang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain pati ng ating mga sarili ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga anak at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katuwang mo at kapiling, noong ang lahat ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sagipin at palayain. Kaya siya'y kinalinga ng mahal na Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kamtin ang sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nasisayo ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay at pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman pagkatapos ng hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Ibinigay ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo itong tinapay na nagbibigay buhay at itong kalis na nagkakalob ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo upang maglingkod sa iyo. Sinasamo rin po namin kaming lahat na magsasalo-salo sa katawan at sa dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Ang aming kura paroko na si Among Aris na aming inilalapit sa iyo upang maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Ama, inilalapit din naman namin sa iyo ang lahat ng mga kapatid namin na pumanaw na sa buhay na ito at umaasang muling mabubuhay sa piling mo. At gayon din naman, kaming lahat ay pagindapating makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang banal na esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Tumawag tayo ngayon sa Diyos Ama sa pamamagitan naman na dasal na itinuro ng ating Panginoong Kristo. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Kristo. Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong banal na kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo lahat. Kapayapaan.
Mga kapatid, ito ang ating Panginoon Kristo na nagsasabing, ako'y nasa pintuan, tumutuktok, naghihintay. Kung ako'y inyong pagbibigyang makapasok sa inyong tahanan, kayo'y aking sasaluhan. Mapalad tayo hanggang ngayon, iniimbitahan niya pa rin niya tayong makisalo sa kanyang banal na hapunan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ng dugo ni Kristo magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon ay pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. At gawin mo pong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, tanggapin niyo na ngayon ang pagpapala ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay tapos na. Humayo kayo at taglay ang kapayapaan ng ating Panginoon Jesucristo. Salamat sa Diyos. Ang isang dambana o shrine ay isang lugar, simbahan o kapilya na dinarayo ng maraming tao upang magdasal, magdebosyon, mamanata dahil sa mga biyayang nararanasan sa lugar na ito mula sa Diyos. Ayon sa Canon 1230, by the term shrine is understood a church or other sacred place to which numerous members of the faithful make pilgrimage for a special reason of piety with the approval of the local ordinary. Maraming simbahan sa buong mundo ang naideklarang shrine dahil sa ito ay dinarayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Sa Pilipinas, marami rin ang mga pambansang dambana katulad ng National Shrine of Our Mother of Perpetual Help sa Baclaran, Parañaque City, National Shrine of Our Lady of the Most Holy Rosary na Naval de Manila o Santo Domingo Church na nasa Quezon City, National Shrine of Our Lady of Salambao ng Abondo, Bulacan, at ang National Shrine of Divine Mercy na matatagpuan sa Marilao, Bulacan. Ang iba naman ay pang-archdiocese sa Dambana at pan-diocese sa Dambana katulad ng mga sumusunod. Diocesan Shrine of Nuestra Señor de la Asunción de Bulacan sa Bulacan, Bulacan, Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Abandon ng Lungsod ng Marikina, Diocesan Shrine and Cathedral of Our Lady of the Pilar sa Imus, Cavite, at Diocesan Shrine of Nuestra Señor de los Dolores de Turumba na matatagpuan naman sa Paquio, Laguna. Sa Pampanga, kasalukuyang may dalawang kapilya na idineklarang shrine ng ating archdiocese, ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes sa Cabetican, Bacolor, at ang Archdiocesan Shrine of Our Lord in the Holy Sepulchre sa Angeles City o mas kilala sa tawag na Apo Mama Kalulu Shrine. Idinideklarang shrine o dambana ang isang lugar dahil sa pambihirang daloy ng mga deboto na pumupunta rito mula sa iba't ibang lugar, lalo sa mga espesyal na araw ng patron o ng lugar. Sa makatuwid, ang lugar ay kikilalanin lamang ng simbahan bilang opisyal na dambana at bibigyan ng opisyal na titulong shrine dahil ito ay madalas nang dayuhin ng mga taong nagpipilgrimage. Ito rin ay isang katangi-tanging paraan upang mahubog ang mga taong nagpupunta roon sa kanilang pananampalataya o formation in faith at pagkakawang gawa o formation in charity. Sa pamamagitan ng mga programa sa isang shrine, ay matutulungan ng bawat Kristiyanong pupunta roon sa pagpapaunlad ng kanilang buhay pananampalataya. Upang maging karapat-dapat sa pagiging shrine ng isang simbahan, kailangang makita at payabungin ng mga sangkap na ito. Una, ay ang shrine as center of worship. Ang isang shrine ay dapat na maging lugar ng pagsamba at akitin ang lahat na sumamba sa Diyos sa pamamagitan ng mga sakramento. Pangalawa, shrine as center of devotion. Ang isang shrine ay dapat na maging lugar ng pagdedebosyon o pamamanata sa nakatalagang patron na ang halimbawa ng buhay ng santo o santang ito ang siyang sukat pamarisan ng mga taong pumupunta rito. Pangatlo, shrine as center of catechesis.
Ang isang shrine ay dapat na maging lugar ng katekismo at pagtuturo sa mga tao tungkol sa mga dapat matutunan pa sa ating pananampalataya. Pang-apat, shrine as center of charitable work. Ang isang shrine ay dapat na maging lugar ng pagkakawanggawa at pagtulong sa kapwa. Pang-lima, shrine as center of culture. Ang isang shrine ay dapat na maging lugar na sumasalamin sa kultura at yamang pangkalinangan ng lugar kung saan ito makikita. Dahil sa maraming biyaya at awa ang tinatamasa natin sa ating parokya, at dahil rin sa maraming tao mula sa iba't ibang dako ng Pilipinas ang pumaparito upang dumalaw, sumamba sa Diyos at magdebosyon sa Nuestra Señora de la Merced, at karamihan ay nakararanas ng mga pagbabago, pisikal o espiritual sa kanilang buhay, pamilya, kalusugan at kabuhayan. Kaya naman, minamabuti ng ating kura paroko, mga lingkod ng ating parokya sa PPC, PFC, CPC at mga organisasyon ng parokya na opisyal nating hilingin sa kanyang kabunyian, lubhang kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D., Arsobispo ng Pampanga, na ideklarang Arkidiocesanong Dambana ng Nuestra Señora de la Merced ang ating simbahan dito sa Bahay Pare, upang lalo pa nating maibahagi sa mas marami pang tao ang mga biyaya at awa ng Diyos sa pamamagitan ng Nuestra Señora de la Merced. Ito ay magiging sentro ng pananampalataya sa Katagalugan dako ng Silangang Pampanga na magbubuklod sa mga lalawigan at bayang nakapaligid dito. Ito rin ang magiging kandungan ng mga taong naghahanap sa Diyos, ng mga mahihina, ng mga mahihirap, at ng mga nangangailangan ng awa ng lingap. Sa tulong ng mga panalangin ng Nuestra Señora de la Merced, ay maisakatuparan nawa ang adikhain ito ng ating parokya para sa ating nalalapit na pagdiriwang ng ating kapistahan. Viva Nuestra! Viva Redentor!